12 limitado, sensitibo family, sugo ng bathala, estilo ng Alisto. This is a Southbeat production. Daming bakod ang nawasak sa pagpasok ng mga kawal. Walang takot kung pumasok kahit gubat na masukal. Linas lang mga hangal pati ang peking general. Mga tsapang nagkalat dahil sa kusang natanggal. Di ka pa pwede sa digmaan dahil sa kulang ka pa sa karunungan at paghawak ng matibay na sandata. Hanapin mo ang mga tunay mong mga kaantas. Hindi yung tipong sugod ka na sugod kulang ka sa lakas. May papeles at lisensya ang mga nasa listahan. Kaso nasaan sila na andun sa may kangkungan. Nabibilang ka na sa mga alipin ng mga hari. Mag-angas ka ng pungas parang manok na merong tare. Itatali lang kita tapos agad kang ibibitin. Walang awang ipapadama sa magkakalaban na hindi na mabitin. Mga mata ay buksan na, halika na lumapit ka. Si Smash One na mambuhos ka kahit na sino ka patanga. Dami ko nang narinig, durog na daw kami sa kanila. Hindi naman nakanginig, lukot pa daw ang pahina. Nagpahinga, lang naman kami para bumida ka. Ngayon sa akin pagbalik matik agad laos ka na. Ang mga pinaghirapan mo mawawalang bigla. Lahat ng yun mabubura na sa isipan ng madla. Di lang naman kita pinapansin ngayon, piling mo na na mas angat kayo sa amin. Okay, sige kayo na. Sino ka na ba ngayon? Taas na daw ba ng lipad mo? Ang lupit na daw ba yun? Ang tas mo daw ay delikado. Takot na daw kami kunwari sa mga katulad nyo. Angat na daw kayo kuno, ang dami nyo na din tropeyo. Pero ang lahat ng yun ay isang ilusyon lang. At hindi yun mangyayari at mangarap ka na lang. To ang laging tandaan, kami ang dapat katakutan. Sama-sama ang lahat sa malawakan na bagsakan. Kulang pa sa pundasyon ng mga grupo na bulo. Mga nagpipiling na gangsta pero tumot marupok. Di natatalat sa amin ang panira mong supo. Malabnaw panira mo sa amin puro na malako. Sumamba ka ng tanga sa tinuturing mong pinuno. Lahat ng tumaliwas kinatay ko pati si Muno. Pulutin mo lahat ng mga sinasabi mo na mas mahusay ka sa grupo ko. Dosi limitado. Lalaglag ang mga bunga nung pinutol ko ang puno. Minatak mga ugat para hindi na to tumubo. Ngayon alam mo na kung paano ako pumaslang at pumastigo sa kalaban na walang kagalang-galang. Ginespeto mo lahat ng mga nasa itaas. Kumantas ang likas na lakas sa pagampas. Desiwa ng lumaban para sa akong makalaban. Minatawan ng parusa ang nagsisipag tigas. Eto na ang babala sa mga makatang mapanira. Subukan mo ng sabayan at bira, sige patira nang malaman mo naman sino ang tunay ng babangis. Walang makakahadlar sa amin doon sa limitado hindi lilihis. Sapagkat kayo'y panis at nagpipiling na bangis. Hindi pabilisan na pasinan kung hindi mo malalaman ang hawak ng aking utak. Di mo na maaabutan. Yan lang, panapat lang, di mo na kailangan bilisan pa. Tangina mo, asa ka pa umalagkas sa mga banatan na hindi mo naman nakaya. Saan ka pa humarap, tangina mo, tumalikod ka na lang. Simpleng banat ng kulabo ngayon yun na mapapakinggan. Hindi mo sukat ang lihim, hindi mo na ako malalampasan. Kapag kami ang bumitaw, lahat kayo ay tatamaan. Sa muling pagsulat sa talakot at layang abilidad, sila ba kakaibang istilong sumisilaw sa ating gali. Nakakuwang banderang nagmula pa sa lugar ng Pasig. Makatang nagbigay ng rasa magkabila ang panig. Apoy, isang barel, kargado na mga bala. Umabasag ng pader kahit sino mapipinsala. At tama ang kakabit na kapiring ang mga mata. Dadanak ang dugo sa luma pagkaunaan nagdikta. Simpleng banat-banat ko pero pumapaon sa tenga. Mga nailatag ko ay mga pamatay na letra. Ipanagan mo para malaban mo, ang kalupit ako ay di mo na maabutan. Matas lang, may bito ka lang, hindi mo ka na ako sa kanil, di ka kalabutan. Ang tas ko ay kakaiba, bibihira pa kami kung makakaswalipikado. Ang batas sa di magigita, di mo kahit di ba ginamaratis paligado. Sa aking pagbalikat sa muling paghawak ng mikropono, muling magbabalik, nagbabalik at upo sa aking trono. Pinakamatibay, pinakamahusay sa larangan ng mga tugma. Binabalatan ng mga kalabang kahit ano pang labanan. Napabilang sa mga makatalo ng takot o pagpuslang. Mga kalaban na nagpipilit sa amin lumama. Kaya ngayon nagsama-sama ang solido at pulido. Pakinggan mo tong mabuti nang hindi ka ladihado. Paturo ka na lang sa tinatawag mong pinuno. Kahit na meron talim wala pa rin sa sensitibo. Sapat na daw ang dosin para kami tibagin. Balik ko kaya banat nyo kung sino makitibag sa akin. Walo kami, ilan kayo kasama nyo pa ay huhugin. May kasama pag isa na mas mahusay daw sa amin. Mabilis, mainis, nainis pa sa amin. Mas panis, manipis ang mga banat mo sa amin. Tinuruan ng gumalang nang hindi na makabawi. Binawasan ang umam nang hindi na makahawi. Lahat hindi natapos sa muling pag-akbang. Ano tapos kapos yan, hindi kinakapos yan. Kaya pinapatos yan, matik na yan tapos yan. Kaya hindi ginaganahan. Pinapakaba, pinapadama, pinapahaba, pinapadapa. Ang bawat tangana gumagawa, pinagsama-sama ko na. Kaya wag ka tatanga-tanga, wag mong ipipikit ang mata. Kapag aming pinasalanta, at habang binibiti kita, nabibingi ka sa mga kanta na aming mga ginawa. Sa dahilan ng kanta namin pinapauli. Kaya agara
ligtas sa hawlang rehas na nag-aapoy. Ako bilang kriminal, tumutugis ng mga literal. Pinagbubungkal ko ang mga sumasagabal. Animal na mga to, di alam kung ano pinagkaiba nito. Pag tinamaan ka ng mga durako, sigurado patay pantay ang mga paa mo. Papasukin mo pa ba? Susuungin mo pa ba? Ang mga landas ng aming pinagmulan, marahas ang aming pagbigkas. Sige, sabay.